Happy Valentines to you all. This is my new welcome look dito sa Iloilo. And we are now here at SMCP Haro. And we will meet my mother and the bubwit. Let's see kung where sila ngayon. Oh, yan na sila. Happy Valentines! Happy Valentines! Parehas kita, Ninja Turtle! Happy Valentines! Happy Valentines. Oh. Ha? Marisol? Happy Valentines! Happy Valentines! Ninja! Walang buwan yun. Yay! Finally! Nakasulot yun man kami dire. And this is Balay Gamay with our nanay and the gamay-gamay nga bata. And it's, Valentine's Day celebration! Yeah. Last song for tonight. Some boys rolling, some boys floating, that's all what we learn. Yeah. One way ticket to the moon. A full circle, Yay! Thank you! Maamo ka man na pero kay tita sa ulihin. Tita, di ka makakanta. Okay, kakanta ako sa Langford every Saturdays. Ayan. 8 to 11 p.m. Yay! So, thank you. Yay! Ginatagaan kita ni Sir Ernel. Sir Ernel, Yes, Vita Plus, para sa ano ning Vita Plus naton? Actually, all-in-one siya, ma'am, para sa tanan naton nga ginabatyag. Vitamins niya, vitamins na drink. Vegetables na drink. So may mga kids kita nga nabudlayan mag-swallow sa ilang mga tablets. Yay! Hello everyone! Hari kami subong sa Balay Gamay. Kagupod ko si No Richard sa mga akong viewers na nga gusto man makatilaw sa inyo din mga lutong bahay and everything sa Balay Gamay. Ano akong address? Ay, hello po. Dito po ito sa Santa Rosa po, sa Terminal Airport ng Mandurriao po, going to Carlos Bake Shop and then James to Mandurriao po. Natandaan nyo, dito lang dito. Lutuba ako subong diretsyon ni siya Carlos. Tapos kung diri, sa left side ko, it's going to the Mega World. May gamay di siya nga balay. Kasi syempre, balay gamay gani, di ba? Yes. Ano bang specialty di yung mga nung? Yes po, yung specialty po dito sa Balay Gamay Restaurant, ito po yung pork sisig, pork barbecue, yung best seller po talaga dito yung sinkansi. Mas masarap po talaga yung lahat ng mga putahe po dito, yung mga menu po namin, kasi yung chief cook po namin, yung owner namin, at yung supervisor po namin dito. Wow, fuerte! Ang muna tilawan ni Zoni Pork Barbecue. Yes, po. Wow, ano na lang, guys. Kato ka mo, kay may kansi. Pagit sila kag sister. First impression po talaga dito is fresh yung una. Maganda yung pag-service po dito po sa Balay Gamay Restaurant. At pangatlo po ay makarelax po dito sila at makabarato po talaga dito yung mga bilis po dito. Kagang isa paget para sa mga wala kabalo kung diin ang ilang kalatuan kag gabi na bukas sa 1 till 11:30. Yes po, tama po. Kag may jamming
dito kagina Yes. every Friday night, Saturday and Sunday. Yes, Tama. every Friday po, nag-shell out po kami 6 o'clock to. At Saturday naman po, may meron po kaming seafood buffet. At lahat po ng mga pagkain po related po ng seafood ay available po dito sa Balay Gamay Restaurant po. Ayan, so come here na. Lapit lang na sa Old Airport. Alright guys, bye-bye! Ano din? Ano din? Tawal. Ini mo kami? Kami? Maslog lang eh.